bago tayo umuwi. Ayun nga, naka-schedule na yung to si Blue ay si V2 natin na change oil. Gawa po ng yung auto niya is nasa 940 na po. Ayan po, yung auto niya 940 na. So kailangan na po talaga siyang change oil mga idol. Yun mga idol, first change oil nga ng ating V2. Ito, yung mga gusto magpa-change oil na hindi na binabaklas yung flarings, dito lang po. Along C6 lang. Lupang Arenda, dito lang, punta lang po kayo rito. Recommended po ito ng ating prof. Yon mga idol, yung mga gusto magpa-change oil dyan na mga Z200 natin tsaka GPR na hindi na binabaklas ang flooring, ang flarings, dito lang po, punta kayo rito kay Abdul Motor Shop along C6 po. Sila along C6 road. Yan, ako, ayan. Dito kita yan. Oh, tingnan po. Hindi na kailangan tanggalin ng flarings. Dito po, bisitahin nyo po yung shop ni Idol Abdul Savior Motor Shop. Dito lang po, along C6 lang po siya. Dito sa may napakalagpas lang po ng Shell station. Gasolinahan, malapit lang po mga idol. Bisitahin nyo lang yung kanyang rito, motor shop. Ayos, legit mga idol. Hindi na kailangan baklasin ng flarings mga idol. Alright! Shoutout po yan kay bago tayo nakilala na GPR natin sa Z200 kay Idol Abdul Savior at saka kay Sir Ray. Shoutout po sa inyo dalawa sir. Sana next rides shoutout po sa inyo dalawa. Napakabait po yung dalawa. Yan, bisitahin na lang po yung shop niya ni Idol Abdul. Legit, ayos, mabait, at saka mura lang maningil mga idol, murang-mura lang. Yung kinarga niyan lang sa akin is talagang yung magandang klase na mga idol. Mothol 4-stroke motor oil, recommended ng mga expert para sa ating GPR 250 at Z200 Explorer. Ride safe nga pala sa mga kagrupo namin ngayon na kagrupo ng Z200 i-ride sila ngayon papunta ng Real Quezon. Ingat po, ride safe po sa inyong lahat. Dito kanina sila nag-meeting place nasa Michelle. Hindi na ako lumapit kasi wala pa akong makilala ron na ginapuan na naman ako ng hiya mga idol, kaya yun, dito lang ako nagkantay kanina, tinitingnan ko lang sila. Yun, dito sila kanina. Ito yung meeting place kanina nila. Dito Shell C6 Taytay Rizal. Meeting place sila kanina. Alright! Ayun na tayo mga idol.
sa lahat po ng mga nagdadrive ngayon na ride safe po. Siguro dito na naman po mag-outro mga idol. Once again, subscribe lang din po ng ating YouTube channel. Kuya TV po. Then pakihit na lang din po ng notification bell nandyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga walang kakwentang video na aking ina-upload. Maraming salamat po and ride safe to everyone! Bye! Yeah!